mga bata, kung kahapon ay napag-aralan natin yung mga injuries o yung mga ilang dahilan ng biglang pagkabulag ng isang tao, gaya ng aksidente. Ngayon naman ay pag-aaralan natin ang tungkol sa mga kondisyon ng mata o mga disorders. Maraming dahilan ng mga ito. Yung iba, pwedeng bata pa lang, meron na nito. O minsan naman dahil sa mga ginagawa din natin. Meron kayang paraan para maiwasan o magamot ang mga ito? Tara ulit mga bata, alamin natin ang tungkol sa bagay na ito. Kasama pa rin si Dr. Mangita. Magandang hapon po, Dr. Mangita. Yes, magandang hapon, Benzi. Ano po ang iba't ibang kondisyon o disease sa mata? Maraming mga kondisyon o disease sa mata. Siguro pumili na lang tayo ng mga very common, no? Isa yung pangangailangan ng salamin. Maraming tao, mga bata, na hindi sila makakita ng malinaw sa malayo, pero kailangan lang pala nila ng salamin. Kunyari, sa classroom sila, no, tumitingin sa teacher, nakaganon yung mata, oh, parang kailangan palitan nila ang mata para makakita. Malamang kailangan nila ng salamin. O kailangan nila pumunta ng masyadong malapit sa TV para makakita. Dapat magpatingin sila sa doktor, baka kailangan nila ng salamin. Isa sa mga common disease ngayon ay dahil sa paggamit ng computer, tinatawag na computer vision syndrome. Nagda-dry ang mata, no? Kasi nakatitik sa computer na hindi nagbi-blink masyado. Tapos pag naka-expose din sa ilaw, gaya ng mga ibang artista, lagi naka-expose sa ilaw, nagda-dry naman yung mata. Kailangan every hour magpahinga. Ipikit ang mata for a while or tumingin sa malayo para hindi maging strained ang mata. Yung sa mga matatanda naman, katarata. Yung katarata ay yung namumuti yung lens ng mata. Ito yung pinakamadalas mangyari pag ang tao ay over 60 years old. Ang solusyon doon ay dapat tanggalin, operahan. Tapos palitan ng bagong lens. Mabilis lang gawin. So, hindi dapat matakot ang tao sa cataract. Yung sa cornea naman, kung matamaan siya, maging abnormal yung shape, magkaroon ng peklat, yun, kailangan din ng operasyon para makakita uli. Kasi lalabo ang mata mo. And finally, isa sa mga common ngayon ay sa diabetes naman ng mata. Kasi dumadami na yung tao na may diabetes, nagkakaroon ng dugo-dugo dito. Yung mga blood vessels natin dito ay nagiging abnormal, nagkakaroon ng dugo, tapos lumalabo rin ang mata. Pag maaga pa, pwedeng i-laser. Pero kapag malala na, operasyon na naman yun. Maraming kondisyon sa mata. Siguro yun ang mga common na kondisyon sa mata. Ano po ang iba't ibang paraan para maiwasan ito? Well, yung pangangailangan ng salamin, hindi naman siya sakit, pero kondisyon. Pinapanganak ka na may tendency na magkaroon ng gano'n kasi namamana rin yun sa mga magulang ninyo. So the best is to have a check-up. Especially para hindi sumakit ang ulo, para hindi magkaroon ng bad habits. Tapos yun, sa computer, magpahinga every hour. Kung matagal ka nagko-computer, tapos dapat ang posisyon ng monitor nasa baba ng konti, hindi masyadong mataas. Kasi hindi lang magdadry ang mata mo, mangangawit pa yung leeg mo. Pwede rin umiwas sa masyadong naglalabas at nagbibilad sa araw, especially between 10 a.m. hanggang 2 p.m. Yun ang time na talaga masyadong malakas ang araw at medyo makakadamage yun sa lens ng mata at dun sa retina. Kung may diabetes kayo, para makaiwas sa mga komplikasyon sa mata, i-control yung blood sugar. Pumunta sa doktor at i-control ang cholesterol at ang blood pressure. Yun ang mga importante. Kasi kung hindi makontrol yung blood pressure at cholesterol at may diabetes ang tao, mas malaki ang chance na magkakaroon ng problema sa mata. Maraming salamat po, Dr. Mangita. Walang anuman. Ayan, marami palang posibleng dahilan at may mga paraan din naman pala para maiwasan ito. Basta tandaan, bigyang halaga ang mga mata o maging anumang parte ng katawan natin. Bigay ito ng Diyos sa atin na magagamit natin at tiyak na makakatulong sa atin. O kids, isa sa kondisyon ng mata ay ang pagkabulag. Ano-ano kaya ang posibleng dahilan at maaaring gawin para dito? Yan ang ating aalamin bukas kung loloobin ng Diyos. Hanggang sa muli, dito lang sa Benzi Bibo!